Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Nandito na tayo. So yan, samahan nyo kami. Team Kanlas, shoutout po. Ay, ganda ng aso po, no? Yan o, kinuhanan talaga yung aso. Bulldog. So yan, shoutout mga very sponsor. Thank you. Thank you po. Thank you po. Hello po. May viewers. Driver ako siya. Hello po. Thank you, thank you. Kain po. Nag-take out lang kami. Thank you po. No, Team Kanlas oh. So Beli, payas si order yata. Yan, shoutout po sa mga taga-Angeles na viewers natin. Thank you. Hello po. Shoutout po sa lahat. Kamusta po? Yep. Ate, saan yung menu nyo? Ito lang pa. Alderetang kambing, not available. Yan. Sinigang na kambing, fried steak, kilawing kambing, papaitan. Yan o, Gigas. Yan, shoutout po kay Chef Pons Garcia. Team Kanlas, manyaman Kenny. Kain na tayo? Ano order niya? Siligang na kambing po. Siligang daw po. Anong kayo na? Anong tayong pwesto? Sige. Puro ano lang naman. Kambing. Kambing. For 2. Sinigang na kambing. Ano sa inyo? Saan tayo? Okay mga Beli, order muna tayo. Order na tayo mga Beli. Ate, pa-order po. Adobong kambing, sinigang na kambing. Sir, yun lang po yung available nating menu. Walang adobong kambing. Opo, kalderetang kambing, sinigang na kambing, fried steak. Wala pa po sir. Wala. 15 minutes pa. Nakapag, kilawing kambing. Kaldereta. So mga Beli, puro kambing. Kaldereta, sinigang. Opo. Saka Fried steak isa. fried itik. Saka kilawin. Ilan pong kilawin? Isa lang po. Good for 2 na po yan ha. Opo. Opo. May isa pa doon. Kinilaw na kambing. 20. Tapos yung rice po. Ilan tayo po? 6. So, pengin mo na akong 11. Kasi sigurado ako sila extra rice tayo. Ano lang. Yan. Ito okay na ito. Bayad ko. Taldawa. Ilan po? 11. 11. Hindi, 11 to yung rice. Di, ilan 6 po. 6. Good for 3 po yung isang serving na rice. Good for 3. Pengin mo na akong 2 ate. Ilan po? At 2 muna. 2. So, Baka po tatlong rice. sige, 3. Sige po. Okay. Good for 3. Wala na siguro. Cold water na lang tayo. Ay sir, yung sinigang, ano pa po? 15 minutes pa na. 15 minutes pa
Ay, sabay-sabay na lang siguro. Opo. Salamat po. Sige po, sir. Additional. Kaya mga Beli, naghihintay na lang tayo ng, ng order. So nainip na singgo, ayan. Hindi naman po. So mga Beli, ito napanood ko lang kay Team Canlas. Yan, shoutout idol. Saka sila Ate Jo, yan sabi nila try daw namin dito ng team. Yan, sponsor natin ngayon is Kapatad and Sir Oliver. So yung budget na binigay nilang 10,000 pangkain ng team, ngayon ko lang po nagagalaw. So yan mga Beli, tikman natin dito sa Taldawa. So ito mga Beli, balita ko na pinipilan. So totoo naman, daming customer ngayon. Yan, shout out din po sa mga nakakilala sa Team Kabeli rito. Thank you, thank you. Beli, masikip kami doon sa lamesa. Yan, dudugtong natin dito sa isa para maluwag. Ay, yung patis, Paul, tawakan mo. Kikirahan kayo, baka makatama kayo. Yan, para maluwag tayo. Yan. Usag na lang yung isa para yung parang dami nating order go Hindi, sikip naman talaga. Dumating na yung plato. Ating Kabeli, Angelo, Chepoy, Ingo, Adam, Bigay mo ng kalamansi sa asin nila. Michael, Konting patis. John Paul, and Jan Jan. Yay! So bukas mga Beli, nasa farm tayo. So doon tayo gagawa ng content. So titignan natin kung anong magagawa natin doon. Thank you, thank you. Ini ba na? Tatlo. So mga Beli, nakikita yung sasakyan natin sa labas ng mga solid subscriber natin dito sa Pandan. Ayan, Pandan Angeles mga Beli. Sila ate. Ayan, baka gusto yung shoutout po. Shoutout po ang Maiko Gundayaw. Yan. Nakainin na yung idol mo. Idol daw din po ako, idol. Sa mga Beli, yan yung nanay niya, saka yung baby niya, yan nanonood sa Kabeli. Tsaka yung biyanan ko. Saka yung biyanan niya. Sila lahat, buong pamilya, kaya lang mas ata yung baby mo, ano? Mga adik sa Kabeli po. Subscriber po ng Kabeli yan. Ayan, thank you. Thank you, Pogi. Ayan. Okay mga Beli, back to you, Jampol. So mga Beli, nandito na yung order natin. So kalderetang kambing, kilawing, kambing, sinigang na kambing, ano pa isa? Fried itik. Yan, so padagdag pa tayong isang kalderetang kambing. Sabihin mo pa, paswaya. Okay mga Beli. Tapos yung rice po, kulang to rice. 3 ata order natin. Baik na bata. Baik na lagi. Kami lubita. Ayan mga Beli, sinigang na kambing na Beli. Ito yung akala mo kanina sisig dam, kilawin. Bibe, may itik pa tayo eh. Mga Beli, kompletuin muna natin. Mga Beli, mapapalaban na naman si Jampol. Hello po. Ay, ano po yan? Pa? Kumain ka na ba? Kuha doon na. Kain ka. Okay, additional na kambing. Kaya lang ate. Ay, sige. Bali lang rice po to. 2.
Dalawang order pa lang po yan. So, 3 pong rice ang order ko ata. 2 lang. 3 rice ang order ko. Rice po ba yan? Opo. Sige po. Sige, kung ano, additional lang ng isa. Thank you. Okay, mga Berin, niyayaya ko si nanay kumain. Ayaw kumain dahil di daw siya kumakain ng kambing. Ayaw mo kumain? Ayaw mo kumain? Sige, nanay. Fried ditik na lang. So mga bele, ito yung fried ditik nila. Bango. Tapos may free soap. Yan. Ano po yan? Sa suka para sa fried ditik. Pagikuha. Thank you po ate. Thank you. Okay. Okay mga bele. Baso ate. Te. Okay, mamaya na lang. Okay, pray muna. Maraming salamat po sa pagkain nito. Lord, maraming salamat din po sa mga blessing ng kami kabeli. Lord, maraming salamat po. Amen. Thank you, thank you. Kain po tayo. Very good. Tikman natin yung fried ditik. Sino na tayo dito? Okay na siya. So mga beli yung fried ditik masarap. Para siyang inadobo. Inadobo mo, yun normally. Yung para siyang inadobo tapos din i-fry siya. Kaldereta. So ito yung kaldereta ng kambing mga beli. So titingnan muna natin mga beli. So tawag ka agad yung kambing. Ano ba yun? Kwan? Fried ditik. Thank you po. God bless nanay. Ingat po. Ano mga beli, malambot yung kaldereta. Kilawin. Kilawin. Sarap mga beli. So hindi siya ganun kaasim. Kaya may baon siyang kalamansi. Pwede mo siyang i-adjust kung gusto mo maasim. Approve, panalo. Taldawa. Yan, shout out po. Thank you, thank you. Taldawa? Sorry, Taldawa pala. Thank you, thank you. Kain na tayo. Yung sinigang pala. Ito mga beli, ito yung sinigang na kambing. Natin natin. Yung pre-soup nila ay sabaw din ng sinigang. Sinigang na kambing. Ha? Ano nasi?
Kuha kayo kanin, nakatatlo na ba tayo? So mga belly yan na Yung kanin po namin. malambot din yung sinigang. Manyaman. Ano bang gusto nyo? Okay pa. Kung gusto nyo, kilawin na kaldereta pa. Order pa kayo doon, yung ano na lang. Kala ko kasi marami yan. Ang gandahan nito, hindi mo malalasahan yung anggo ng pinaka-kambing mga belly. Pero kasi nagluluto na ito, may nandun pa rin yung anggo, yung lasa ng kambing. Dito wala na. Order ka pang kilawin po eh, mabilis naman na tayo yan. So yung mga belly, additional na sila. So nag-additional tayo ng... Anong kinuha nyo? Daw po saka ano. Rice saka kilawin. Ayun, nandun si Jeffoy. Mga belly, kalderetang kambing. Tapos yung sabaw na sinigang. Kaya kung mahilig kang kumain ng kambing mga belly, dito ka pumunta. Yan, Caldawa Restaurant. Para lang siyang garahe na linagyan ng kainan. Pero quality yung lasa. Mga belly servings to good for 2 for 300 pesos sa ulam. Panalo yung kambing, yung kaldereta nila.
baby. Sige po mga kabili. May ulam pa to, no? Order pa yung kanin. Baka pa natin. Ha? Ay, yung ulam sa harap mo kanin. Yung kanin. Baboy ka. Pwede tapos namin kumain. So, Busin nyo na yung ano, mabili yung ulam. Hindi nila naubos. So, papakin nyo na. Papakin. Kanin pa, kuha pa yung kanin doon. Ayaw na. kaya mga kabili. Hello, sarap mga belly. So yung mga belly, tapos namin kumain. So, yan po pag ganyan anong masarap. Tulog. So mga belly, masarap na ito matulog. Yan, busog na busog kami. Galing kami sa food charity. Yan na, shoutout yan na, at Kuya Joey and Tita Maricel. Thank you po sa papiding. Yan kabeli sponsor, thank you. Thank you po. Tulog na. Alam mo nga apelido po? Juanino. Suanino po. May shoutout po kayo? Opo. Sino po? Yung apo ko, si Marcela. Marcela. Hi, Ella. Wish you were here. Shoutout po. Sa si tatay po. June. June. Tatay June. lagot ka tatay. Ay! Ito June. Lolo Taga rito lang po kayo sa... Oo, sa Manila. From Manila sila. So dumayo lang po kayo dito or... Sigurado ako na panood yung kay Team Canlas. Yeah. Yan, Idol Team Canlas. Dalawa yung napapunta mo ngayong araw na to dito. Ay, tatlo. Yung sa kaninang viewers natin. Nga lang, naiwan na kami kasi hanggang naubusan na kami. Opo. Last 2 weeks nag-cater ka sa Miguel Bulacan. Opo. Oo, lagi kang pinapanood. Updated po si Tito. Yan. Yan, shoutout po kayo sa mga taga Manila. Saan po kayo sa Manila? Verga, Mandaluyong. Mandaluyong. Saka siya sa Miguel, Bulacan. San Miguel Bulacan po. Shout out, Daddy! Alam ko na yung magic secret mo, lagi kang merong, ano yun, oyster sauce. Kaya lahat ng pagkain ko may oyster sauce. Kahit pa konti-konti lang Yeah, po. I did try. It really turned out good. Thank you po. Hey, mauna na po kami sa inyo. Ay, magbabayad muna pala tayo dyan po. So, thank you po. Ingat po sa biyahe. Diba, Beli, magbabayad muna tayo. Nakalimutan ko na. Yan, shoutout po sa lahat ng viewers na namit namin ngayon dito sa... Ayan, Chef Pons Garcia. Shoutout po. Tita, magkano po? Type 1 number kay sir, 27 po. dalawang Tapos may additional po kami ng uli. Isang kaldereta sa isang rice. Bali, tatlo yung kaldereta ninyo. Bali, tatlo. Mga Beli, bayaran time na. Thank you. Sa mga viewers na na-meet natin, kami natin na-meet dito. Eh, shoutout po sa mga taga-Agiles. Ingat po. Panoorin ko lang. Sige po. Maka 2 days pa po bago mayak. Anong vlog? Kabeli po. Okay. Bayad muna tayo mga Beli. Thank you. So mga Beli, may mga viewers din doon. Tinawag tayo. So pasyalan muna natin bago tayo malis. From Italy. Yan si tatay. Ayan, kamusta po? Hello po. Hindi ko po kayo napansin kanina. Thank you sir. Ay, nanonood din kami sa'yo. Hello po. Thank you. Galing kami Cameraman. Galing kami ng kay sa Mariotic sa may Florida Opo, Blanca. nag-mariotic din po nakita kami. kita doon. Opo. Salamat po. Nakita ko sa kabili nga kaya. Sabi ko, Ayan. Shoutout po. Kayo, saan? Ciao na lang yung taga-Italy, yung lalo yung taga Pia de Santis,
Ayan. Tayong taga Padova. Pardo ba? Salamat po. Ano nga pilitin niyo po, sir? Ubaldo, William. Baldo William Hindi, dati. mamayang gabi paalis na ako. Ay, ingat po kayo sa Oo, biyahe. okay. Ayan. Oo. Ayan. Sir, kayo po, mga lisensya. Siya sa mga tatagay tayo dyan sa may Parco 22 de Marzo. Pare, babalik ako November pa. Ayun, haba ng bakasyon. Oo. Dapat ganun din. Hindi kasi, ano yung umuha niya, yung amo niya. Pero wala ko magkasino ako eh. Opo. Ang tawag siya magkasino dito, warehouse ako eh. Warehouse, opo. Pagkain kaya hindi pwedeng, sana pwede doon, walang problema. Opo. Okay. Hindi, dami ng black doon sa... Dami nang nanonood sa ito. Opo, Yung mga sige sa building po. ngayon, sunod sila sa Kabeli. Salamat po dito sa suporta. Okay. Ayan, thank you. Thank you. Ayan. Thank you po. Una na kami tayo. From Italy, ingat po kayo sa biyahe mamaya. Okay. Abeli, thank you po sa suporta. Thank you po. Okay, Abeli. Thank you po. So, salamat po sa mga nakakakilala sa amin at sumusuporta. Ayan, thank you po. Uuwi na. Uwi na tayo. Ayan. So yung mga Beli, nakapag-lunch na. Team Kabeli, nasarapan ba kayo, Team? Yes po! Yan, Taldawa. Yan na, maraming salamat. Anong lugar to, Tol? Angeles. Yan mga Beli, search nyo lang sa Waze, Taldawa. Yan na, makikita nyo na po. Thank you. So sa Waze lang din po kami tumingin kasi hindi ko alam yung exact address na ito. Ha? Paginto po ata. Paginto, ikikinto Bulacan yun. Kaya mga Beli, ingat na lahat. Thank you. Asang pakita! Yan na, shout out natin si Kapatad sa si Sir Oliver. Kapatid, Oliver. Thank you. Search nyo lang po sa Waze. Yan, hindi ko rin po kabisado yung address. Thank you, Taldawa. Thank you po.